Ayan guys, bago tayo mag-umpisa, bago ko i-share sa inyo yung ating worth 1,000 pesos na puhunan sa ating extra income. Ayan, kunting clip lang ng ating mga ganap-ganap sa ating palamigan, siomai, jampong, ano pa ba, scramble, with shake na rin. Ayan guys, kunting ano lang, share lang ating ganap-ganap muna bago tayo, or bago ko share sa inyo yung ating puhunan na worth 1,000 pesos na yung mga anak ko na yung syempre andito pa rin tayo pa rin yung pinaka last na nag inventory tuwing gabi. Ayan, tayo pa rin yung tawag dito, kung anong bibilihin nila, kung anong kailangang bilhin. Ayan guys, so diba Natitira magkano po dito? ayan guys, 'di ba? Diyan ko siya nilagay sa likod ng ating pintuan, mga chichirya. Ayan guys, kaya kitang-kita yung ating chichirya na naka-display sa labas. Kaya sila na lang yung kukuha, tapos papakita na lang nila sa akin. Ayan, charan. Tapos ayan guys, habang nagkumuha tayo ng video, ganap-ganap sa ating araw ngayon is dumating naman yung itlog. Bali, kumuha tayo ng 3 tray. 4 talaga yung kinukuha ko, kaya lang babalik na lang daw sa ating bukas. Kaya ayan, sabi ko, balik talaga siya dahil wala na talaga akong itlog. Ayan siya. Bali, ang binayaran ko is 445 pesos. Tapos yung anak ko naman, ayan, nagiling siya ng yellow. Tapos yung panganay ko is, ayan, nagbebenta ng siomai. O, diba? Shout out sa ating dalawang tomer. Ayan, yung mga chichirya natin sa labas. Ayan, may batang maliit. Ayan guys, kunting update lang tayo dito sa ating pina-expansion na tindahan. Diba dyan yung mga pang merienda snack? Pang merienda na snack pa. Pang merienda, ayan, meron tayong palamig, siomai, jampong, scramble. Tapos yung anak ko is magluluto ng sago. Nagdudurog ng uling. Nagdudurog ng uling. Kasi sa uling siya magluluto ng sago dahil makigas talaga. Isang oras mo halos lulutuin. Ayan guys, bale, share ko sa inyo, 'di ba? Nung siguro isang linggo na rin, nagsimula sila sa 1,000 pesos. Silang dalawang mag-ate, pumunta ng bayan. Ayan yung ating ano. Tapos yung mga laruan natin, ilalabas natin yan mamaya. 'Di ba? Ang nabili nila is pang jampong, pang siomai, yun lang, tas mga baso. Kasi 'di ba may palamig naman talaga ako. Tapos ayun, nung bumebenta na sila, yung palamig is nilipat ko na sa kanila. Pero sila na yung bumili ng flavor na Enjoy Palamig Chocolate. Bali, kinuha na nila yon sa benta nila. Kaya 'di ba kahit papaano is nakadagdag na yung palamig, pero inumpisahan lang talaga nila sa siomai, jampong. Tapos yun na nga, 'di ba, worth 1,000. 'Di ba sabi ko sa inyo, naglalagay na kami ng plastic para alam namin yung kinikita ng plastic. Ayan, naglagay na kami ng 23 pieces. Bale, dapat 20 pataas siya. Hindi pwedeng magbaba sa 20 kasi nakakalungkot na kapag bumaba ng 20 pieces. Tapos yung mga flavor, ayan, kompleto pa naman tayo, 'di ba? Kasi pumunta sa bayan yung anak ko kanina kasama yung pinsan niya. Tapos ito yung baso ng pang scramble, pang shake. Tapos ito naman is pang kape at saka pang jampong. Tapos dito sa ibaba, ayan, dito nakalagay yung benta nila. Tapos yung embudo. Tapos yung toyo na nabili nila din kanina. Ayan guys, pakita ko yung pinamili nila kanina. Tapos halos kompleto pa naman. Tapos meron na silang stock kahit papano kasi yung pinamili niya kanina. Tapos yung dati pa, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, bali ito, share ko sa inyo yung pinamili niya kanina. Diba, nag-umpisa lang sila sa 1,000. Tapos kahit papano, ayan, nung kumikita na sila, nadagdagan ng palamig at saka ng scramble. Tapos ngayon, kompleto pa naman doon sa harap. Pero nakabili na sila ngayon ng, ayan, 2 kilong jampong noodles. Tapos, isang 1/4 kasi to jampong flavor. Tapos, 1/4 din na bawang. Bali, kalahating kilo tong bawang.
Tapos, dalawang 1/4 din na kutsara, bali kalahati. Tapos, itong dalawang to, yung unang bili pa nila to. Ayan. Tapos, ito naman, yan din. Nung unang bili pa rin nila yan, kahit papaano hindi pa rin naubos. Kasi yung jampong flavor yung mabili. Tapos ito, bagong bili rin to. Tapos yung toyo nga. Tapos dahil pumunta na rin silang bayan, kasama niya yung pinsan niya, ay nagpasabay na ako ng gami. Worth 400 yung pinadala ko. 13 pieces daw. May sukling 10 piso. Diba? Ayan guys. Kahit papano, kompleto pa naman sila dun sa harap. Tapos meron na silang stock. O diba? Ibig sabihin is, kumita na rin naman. Kasi kung hindi pa, di sana wala pang stock. O, diba? Ayan. Kasi guys, yung pang-ahang natin sa siomai is siling labuyo. 1 kilo talaga yung niluto kong pang-anghang sa siomai. Nadagdagan ng scramble, palamig. Ano pa ba? Ayan. Tapos gusto pang dagdagan ng anak ko ng shake. Kaya ayan, tis. Ganda siya dun. Doon siya magluluto ng sago. Kasi nakapagluto ako ng sago. Grabe, makigaas. Kaya sabi niya is mag-uuling na lang siya. Doon siya mag-uuling. Kung anak. Tito, kasi di nag-iinit eh. Ikaw pa kanina nag-aano yan eh. Ay, oo nga anak. Basta kayo. Yan, pinadungis mo lang dyan.